Yo, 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 what's up? Good morning sa lahat. Ayan. Maulan dito sa Bicol. Kaya, yung gagawin ko, luluto ako ng lugaw kasi nagugutom na ako eh. Gusto kong maghumigop ng mainit ng sabaw. Ayan. Sibuyas. Bawang. Ayan, bawang. Bawang. Wala tayong luya pero okay na 'yan. Gigiris na tayo ng bawang. Gigiris na natin yung bawang. Yun po. Ay, mga lodi, yung ating yung kanin at sibuyas, bawang, ayan. Pagka na tayo ang tawag dyan, na magigisa, yun yung punggol. Ayan. So, syempre, shout out nga pala dyan sa lahat ng sumusuporta, ayan. Sa mga followers ko, sa mga subscribers ko, Yuri Konga. Yeah, shout out sa inyo dyan, sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Ako po ay gutom na. Isipan ko magluto ng lugaw. Lugaw. Ayan. Kasi maulan sa Bicol eh. Maulan dito eh. Balita ko sa Maynila, maulan din. Pag sobrang init, sasabihin, ang init-init. Ayan. Pero pag grabing ulan, pag sobrang ulan, ang ulan, grabe, Diyos ko, ang baha na naman dito sa amin, umaapaw. Pero wala tayong magagawa doon kasi yun talaga yung nangyayari sa sa mundo. Ayan. Buti nga walang bagyo, di ba? So ayan mga okay na mga idol, ilalagay na natin yung ginisa nating sibuyas, bawang, yan. Wala tayong luya pero okay na yan. Basta makaigop lang tayo ng sabaw. So, siyempre, alo-aloin natin. Ayan. Simpleng lugaw lang to ha. Hindi to yung makakain nyo sa lugawan or dyan sa sentro, sa gilid ng kalsada. Simpleng lugaw lang to eh. Ayan. Siyempre, para may special, meron tayong itlog. Yung dalawang itlog. Yan. Wala eh, sobrang kahirapan eh. Pati itlog ko, isasacrifice ko na. Ayan mga idol, pinapakulo na natin yung yung lugaw natin. Ayan na yung lugaw natin. Pinapakulo na natin. Nalagyan ko na ng ng asin, magic sarap. Hindi ko na pinakita sa video kasi walang hawak ng video ko eh. Ayan, habang naghihintay tayo na maluto to at kumuluto, syempre, papakuliin din natin yung ating dalawang itlog. Ayan. So, wala na akong itlog ngayon. Kaya, Tia Maring, sorry. Linuto ko na yung itlog ng dalawa. Ayan, kawawang itlog mga idol. Kawawa, kulong-kulo, kiling-kili. Lutong-luto yung itlog. Alay. Ayan nga mga idol, habang iniintay natin maluto yung lugaw at yung itlog ng ating na pinapakuluan natin. At bago magtapos ang video na to, syempre gusto ko munang pasalamatan yung ating sponsor. Ayan, kay Ate Angelica Leoncito. Ayan, kamusta ka dyan ate? Ayan, shout out sa iyo dyan, Ate Angelica Leoncito. At syempre kay Ate Jenny Marquez. Ayan, Ate Jenny Marquez, ayan, shout out din sa iyo dyan. So, maraming salamat sa inyong dalawa, ayan, sa pag-sponsor ng ating load. Ayan, load. Tapos syempre shout out din sa Team Katagumpay. Ayan, salud po ako sa inyo. Kay Tol J, Tol J, ayos bro. Ganda, hello. Basta kay Team Katagumpay, shout out sa inyo dyan at ingat, keep safe, and sana marami pang matulungan. Ayan, Team Katagumpay po. Hanapin nyo yung yung Facebook page tsaka YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Ayan mga idol, luto na yung ating lugaw at gutom na ako. Gusto ko ng kumain. Ayan, ito na pala yung lugaw nating naluto. Ayan. Wow. Ayan, nandiyan na yung itlog. Ayan. So kakain ako mga idol, salamat sa panonood. Siyempre, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Thank you sa suporta. Kahit yung ating Facebook page is na-hack. Ayan, na-hack ng walang hiyang hacker na yun. Pero by the way, salamat sa pagsuporta sa inyo. At pagsuporta sa ating mga walang ginagawang kabuluhan.